i-connect ang wireless earbuds na ito sa HUAWEI Nova3i. Itong earbuds is iPhone, that one, iPhone 11 Pro Max 5.0 version. I-connect natin siya sa HUAWEI Nova3i. This, my phone. Ito pala yung ano niya, mga previous niya. Ito yung manual. Ito yung case at saka key holder. Ito charger. Okay, charger ng iPhone. Pwede, kung may cellphone kayo na iPhone, pwede rin yung i-gamitin yan. Yan yung nasa loob niya. Yan. Green siya pag full. Full ang battery niya. Ayan siya. Ipasok natin siya. Para at least mamaya maano natin yung music. Ayan. Close muna natin. Tapos, i-ano natin dito sa HUAWEI Nova3i. So, ngayon, i-prepare natin dito sa HUAWEI Nova3i itong iPhone 11 na TWS wireless earbuds. I-open nyo lang yung settings. Dali lang to. Tapos, sa device connectivity, Bluetooth. Ayan. So, while i-on yung Bluetooth, i-open din nyo itong wireless earbuds. So, on the Bluetooth. And on. Ayan. Let's see. Kung ano makita natin. Ayan. Lumabas na siya. Ayan yun siyang GRTO3S. Ito yung earbuds. Ita-touch natin to. Ayan yung ano niya. Bluetooth pair. So, ita-touch natin tong GR. Ayan. So, makikita nyo pair. So, ito lang pair ang i-touch nyo. Ayan. O, see? Connected for calls and media audio. Ayan. Madali lang, guys. Pwede ka nang magpa-sounds. So, ita-try natin yung sounds niya. Music. Ayan, music. So, remove natin to siya. Ganitong pag-remove niya. Huwag lang hawakan ito. Pwede naman hawakan kung gusto mong patayin o i-off or i-pause. Ayan yung butas na maliit. So, lagay muna natin. Tapos itong isa. Close. Put it aside. And then, ayan. So, magpa-music tayo. Open the music and this one. Ayan. Narinig nyo, guys? Ayan na yung sounds niya. Ang sarap ng sounds niya. Parang nasa ano ka, music room. Hindi yung sakit sa tenga. Hindi katulad yung headset na may wire. Napakasarap talaga sa tenga. Wala. Ma-prove nyo pag magkaroon kayo ng ganito. Ayan lang kasimple, guys. Kung gusto nyo i-off dito din pag nasa bulsa o nasa bag ang cellphone nyo, itong maliit, pwede nyo i-off dito. Ayan, guys. So, try natin sa ano, YouTube. I-off muna natin ang music. On data. Wait lang saglit. Loading pa more. Ayan. So, mag-play tayo ng isang YouTube. Sorry for ang hina kasi ng signal eh. Naka-data lang. So, ayan. Mahina ang sounds mo. Dito tayo sa iba. Ay, parang lang. So, hanap tayo sa YouTube. Hanap tayo sa YouTube. Ayan. Sa channel ko.
Ayan. Dito tayo. Ayan, narinig nyo guys. Ang lakas na yan sa tenga eh. So yan lang guys. Sana matry nyo ito. Ang sarap talaga sa tenga. Hindi masakit. Hindi tulad ng mga wire, hindi wire. Ito medyo mahal, may kamahalan pero sulit talaga. Kaya yan lang guys. Thank you for watching guys. Abangan yung mga next vlog ko. Sana suportahan nyo ako, subscribe din, share, like and share. God bless sa lahat. Bye bye.